Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing tayo. So i-unbox natin itong aking na-receive na gift. So this is supposedly a birthday gift na na-receive ko ng December. Yung birthday ko is May, December ko siya na-receive, so 2-in-1. Birthday gift and Christmas gift na rin. Wala kasi siyang stocks kaya medyo natagalan yung husband ko sa pagbili nito. So, but finally, eto na siya. This is a 2-in-1 espresso and drip coffee machine. Yung tatak niya is Bauman. Sa SNR niya ito nabili. So, matagal siya magkaroon ng stocks, kaya medyo natagalan din. So, let's start. Let's start opening this one. Wait lang. Ano siya? Charan! Excited. Ano natin? Ito yung laman niya. And then, ito. Ito yung tinatayang machine. At saka ito. Ito lang yung laman niya. Tatlo lang yung laman niya. Tatlo lang yung laman niya. Oh, ayan. Wait. Open na natin. Ayan. So, ito siya. Ito yung itsura niya. Ito. Meron siya nito. Ilalagyan ng coffee. Tapos ito. This is ano to, spare. Spare to. Tapos this one. Ito yung panlagay dito sa espresso. Lalagyan ng coffee. Ito malalagay yung coffee. Tapos ito spare to. Tapos ito takalan. Wait lang, open natin. Ito yung spare. Tapos ito yung nagtakal ng coffee. Tagal no. Wait. Yan. Kasi ito, meron na siyang nakalagay dito. Meron na siyang isa. Ito. Meron na siya. Pansala ng coffee. Tapos ito, spare. This one, pantakal ng coffee. Nalagay mo dyan. Tapos, gaganin mo. Sisiksikin mo. Para makagawa ka ng one shot ng espresso. Yan, dyan ka na. Tapos, ito 2-in-1 to guys. Coffee maker and espresso maker. So, if you want with coffee lang, dito siya lalabas. Then, ito. Meron kasi ako dating coffee maker. Pero dahil 2-in-1 siya, okay lang. Dito mo ilalagay yung coffee. Lalagay mo coffee. Tapos dito water. Yan. Tapos mag-start ka na. And then dito mo gagawin yung espresso. Ito nga yung lalagay mo ng coffee. Tapos ito na yun. Ito meron pa siyang tape dito. Alisin natin. Dito yung mga excess. So, kung pupunta siya dito, pwede mo siyang alisin. Removable siya. Pag mga nag-overflow yung coffee mo. Ayan siya. Tapos, meron na akong, wait lang. Meron na ako nito. Binili namin siya sa Shopee. So, milk frother. Tapos, ito yung, hindi. Ito, dito nilalagay yung milk para sa milk frother. Tapos ilalagay mo dito. Para mainit yung coffee at saka bumula siya para sa espresso. So, later on, itatry ko. Later itatry ko siya. So, dito. Ilalagay mo siya dito, tapos lalagyan mo ng mug. Tapos dyan lalabas yung iyong espresso. One shot espresso. Gusto ko siya. I like it. Maganda siya.
Para siyang ano lang, para sa ano lang, hindi siya commercial, pang bahay lang. So, if you want espresso, ito na lang yung gamitin para tipid ka, di ba? Hindi mo na kailangan mag-Starbucks. Tipid kung gusto mo ng ano, espresso. Ganito na lang, sa bahay ka na lang magko-coffee. Parang galing ka sa coffee shop, yung mga coffee na ang ginagawa sa coffee shop. Later on, ito try ko siya. So, please watch for my next video. Ito try ko kung paano gumawa ng espresso dito sa coffee machine na to. Ma-try naman. All in all, I like it. Maganda yung design niya. Red and then black. Tapos, basta, kasi mahilig ako mag-coffee, so I'm really happy about this gift. So, thank you sa husband ko for this coffee machine. Ay, hindi siya coffee machine, espresso maker. Ano pa ba? So, mahilig kasi ako mag-coffee, kaya I'm happy with this one. Marami rin akong friends na mahilig mag-coffee. So, siguro later on, kapag alam ko na kung paano gawin to, and then nakapagtimpla na ako ng isang masarap na coffee, invite ko sila for a coffee dito sa bahay. Okay? So, that's all for today's video. And thank you for watching. And syempre, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to hit like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Okay guys, thank you.